Good morning, good morning, good morning. So, yung snow kagabi, diret-diretso pala siya. So, ito na siya ngayon. So, yung daan, tinanggal na siya ng caretaker. Nilagay siya sa gilid. So, yun. Para siyang mga, ano lang. Hello, Mr. Shan. Oh, may dahon na siya. So, going to work. Bye! Snow. Oh, ganito siya kakapal. Oh, ganito siya kakapal. Lamig. Hello, hello. Mga puno. Nagka-snow. Sorry, I have a allergy throat. Charot. Ay! Hala, ang dulas! Hala, ang dulas. Hindi ka na akong na-slide. Ay. Buti na lang marunong akong mag-balance. So, I'm walking in my bus station. Mga sasakyan. Salam yung dalawa. Nag-live na naman siya. Hindi nag-live ko. Nag-live yan. Nag-vlog. Ano ba naman itong batang to? May tornado na snow. Welcome to my vlog. Ay! Oh, direksyon like ko. Welcome to my vlog. Isang Pinay. Nakasasangan ng vlog. Patay! Ibang. Pumasok sa mata ko. Ang lamli. Ano ba yun? Hantik na yun. Uy! Ayan na sila. Ang lamig. Simple o di pacho. Ang lamig. Nakabab. Kibab? Hala, may kibab. Kibab tayo. Oh, kibab. Luwak sa akin. Ayan o. Ang lakas ng snow. Bibili kami ng kibab. Yun, kibab. Do you wanna build a snowman? Ang lakas ng snow. Sige na, nanay! So today is spring, but it's snowy. At may araw siya. Ito si Joa. Kainin mo yung snow. Kainin mo yung snow. Ano, klaro? Parang linggo pa yung $100. Ano, Nay? Ano, Nay? Ang masasabi mo, Nay? Kapi! Nay, thank you sa palibre mo ni Mayora. Palibre ni Mayora, salamat. Alas 4 lang kami, uuwi kami nang maaga, wala kaming Ford. Kasi Sunday ngayon. Sayo ko siya tagnawa. Na-frozen. Na-stroke. Ito naman kayo, alam mo yung kapag-harap.